guys, for today's video ay mag-unbox po tayo ng makeup. Kasi binigyan kami ng amo namin, not only me, kami dalawa ni Ira Vlog ng mga makeup. Kasi nga daw, di daw ako nagme-makeup. Gusto niya ako mag-makeup sa work, o di ba? Pero pasensya na kayo kasi bagong gising si host, guys. Ito po yung i-unbox natin. So, di ba napakadami. Mag-unbox guys, mag-unbox na po tayo kung anong laman ito. Ha? Kasi ito yung binigay sa amin ng amo namin. Tagal ba? So, hindi ko kasi siya pinakarga kagabi kasi pagod na ako sa work din. Hindi ko na mag-rest. Ngayon, kakagising ko lang, di ba? Naghilamos lang si ate. Naghilamos na, wala pa akong toothbrush siya. Pero nag-toothbrush na ako, di ba? Tapos, yun na, mag-unbox tayo bago ko siya i-arrange sa lagayan ko. So, papakita ko lang sa inyo kung ano ang binigay na ako. Actually, amo ko is hindi lang ako ang binigay. Dalawa kami, di ba? Kasi nga, ano siya sa akin, nagtatrabaho daw ako, hindi ako nag-makeup, so, di ba? Yung work kasi namin is for display, parang nag-display lagi yung face namin. So, gusto niya daw na medyo maganda naman yung stuff niya. Char, maganda. So, ang ginawa niya, o di ba? Meron siyang makeup shop, pinakuha kami kahit anong gusto natin. Pero syempre, nahihiyak din kami. Siya lang nagbigay sa akin. So, ayan, titignan natin kung anong laman ito. Di ba? Panalo si Sir. Kasi ang asawa ni Sir is Thailand. So, all ng product is made in Thailand. Kaya, tingnan natin kung anong nasa loob. Facial care. O diba, bongga, laser. Ano yung bang paano ito gagamitin? Ito guys ay kakamit dito. Ito yung gusto kong bibilhin dati. Kaso, wala kasing buhok yung kilay ko. Barinig kita sa mukha eh! Bunot na lang pag may mga kunti-kunti. Hindi ako nang bubunot kasi actually walang balahibo. Pero bongga bongga. May laser na ako sa mukha. Facial care. Pwede rin to dito kapag may mga biguti-biguti ka. Lilaser mo lang. Ha? Ito ano naman to? Maxi Block. Eyeliner. O diba? Bago. Si Maxi Block. Si eyeliner. So, try na ako mag-makeup. Actually, di ako nag-makeup. Kilay lipstick pa na. Meron pa siyang paano. Tawag niyan. Panglinis. Nipper. Ito. Ay, bongga. May pa nga, ano pa si Sir? Eyelash curling. Ipa-curler pa niya yung ano. Wala namang buhok. Wala namang buhok, di ba? Ang dalawa pa, hindi lang isa, dalawa. Di ba? Bongga. Next. Di ba? Sponge makeup. O, ito yung, actually, meron talaga ako nito. Hindi lang ako. Pero luma na. Kasi pag gumagamit kasi ako ng, wala na itong bilog na to. Itong bilog na to. Ay. Ano itong bilog na to? Maganda to siya sa pang-makeup. Lalo na sa foundation. Ay, ganun-ganun. Meron talaga ako nito. Luma na. Maganda siya kasi. Diba? Ginagawa mo! Char. Ano ba kompleto? Mahal to ba? Ano pa? Oh, Dermacol Smooth Fine Powdery Cake Soft. So, makeup powder. Tingnan na natin what's inside. Ouch. Check. Ay, bongga. Ay, dumol pa. Ilan siya isa? O, diba? Bongga si kuya. Uy. Ay, si ate pala. Yun nga. Tingin nga. Lalo kong pumuti. O, diba? Panalo. Double pa siya. Pwede na. Close natin. Balik natin. Dermacol siya. Sa mahilig mag-makeup siya. Paturo na lang ba? Actually, hindi talaga ako marunong. May paano kasi sir. Ano na meron? Diba? Bet ang kamo ko. Oh, panalo. Ito yung gustong-gusto ko sa lahat. Ito ay vitamin E skincare. Ito yung
Kahit hindi ako binibigyan ito ni Amo, ito na talaga ako yung ginagamit ko. Like, 3 years. 3 years na. Kasi, kung meron akong mga cream sa mukha or lotion, nilalagyan ko siya ng 2 vitamin, binibigyan ko siya. Kasi ano, maganda siya sa skin. Tingnan mo yung skin ko, di ba? Parang hindi nanay. So, grabe si Gusta. Maganda talaga to siya. Hindi ko to pinopromote namin nakita. Kasi, ito yung product na ginagamit ko. Tsaka Thailand, di ba? Ang ganda ng mga cookies ng Thailand. Kaya lagi ako na pagkakamalang Thailand eh. Kaso ayaw. Gusto ko pa rin Pilipina. Pilipina. Nanalo ko. Ilang isa? 2 pa. Diba? Mahal to, be. Meron pa siya. 2 lang pala. Ay, 3. Diba? 3 siya, best. Matagal ko nang gamit to. Kasi ang laman niya bawat isa is 60. So actually, pwede mo to siyang gamitin sa buhok, lalo na sa maninipis na buhok. Pwede kang after shower, after mo maligo, magpiga ka ng isa. Ganun mo sa part na wala kang buhok. Ako hindi ko nilalagay kasi mahal siya. So ginagamit ko lang siya sa mga cream ko or sa lotion. Tulad nito, may lotion ako. Nilagyan ko siya bago ito. May luma pala ako. Hindi ko napakita yung brand. Also vitamin D siya. Lalagyan ko siya ng 2 capsule. Tapos, mix ko na lang siya hanggang sa maubos. Kaya, yung mukha ko wala siyang wrinkles kahit super puyat sa work. Walang pimples. Diba? Parang walang anak si ate, char. May anak na po ako. May mga binata. 4 ng anak. Os. Yan. Lahat is vitamin A. Ako din kasi gamit ko is itong sabon. Yung sabon nito yung gamit ko after. Tapos meron siyang day cream at saka night cream. Then may serum. Yung serum kasi maganda yung gagawin lang sa kasi. Actually marami doon. Kakahiya. Bigay lang po. What is this? Shiseido. White. Clear whitening foundation cream. O, diba? May foundation na naman. Ay, po. Hindi na ako bibili. Tagal ko na itong maubos. Baka 4 months or half year. Pag hindi kasi nito. Madali maubos. Ano to? Perfect powder. Yung mga lagayan pa yun. Ang ayaw buksan. Ang ganda ng lagayan. Ay, wow. Double din siya, diba? Ganda ng lagayan. Meron yung plastic ko dito. Actually, bago lang. Oh, may isa pa. Same lang to kanina, guys. Yung pinakita ko. Same lang. So, 2 pala. Diba? Kakulay mo ito ng labi ko. Actually, pure yan, ha? Hindi yan lipstick, guys. Ay, meron pala. Ito dito. Lotion. So, lotion. Pero ang gamit ko talaga ng lotion, actually, ang gamit ko is Johnson. Tsaka yung Vitarich kasi meron siyang more on papaya. Ito yung gamit ko sa skin ko. Diba? Pero, syempre, bigay ko ng amo, diba? Meron to. 2. Dalawa. Alam na alam talaga yung hindi ako mag-iit sa ay, meron pa pala dito. Kala ko tapos meron pa pala dito. Paano pa sa blush on?
na brush. Tapos siguro i-ganon ko. Ay, hindi ako marunong. Hindi ako marunong. Hindi man kasi tatalag sa akin ang blush. Ano? Tingin mo. Hindi talaga tumatalag sa akin ang blush. Pag lagay ka ng blush, ang dapat ka pala. Kasi nangingibabaw yung puti mo. Ayan na. Wala. Maubos na lang. Saka na. Pero dito sa salamin ay. Pero kung dito talaga sa akin ang brush. Nangibabaw pa rin yung kulay. Kasi kung ayaw ko, ibibigay ko ito sa akin. Ito ang gusto ko. Lip gloss. Kasi nagli-lip liner lang talaga ako. Hindi ako nagli-lipstick mo, hindi ako nagli-lipstick. Diba, dalawa? Ganyan lang. Lip gloss lang. Kasi pink na yung lips ko. May bola. I don't like this one kasi nude siya. Ilang pamigay ko to. Sa gusto, guys. Dapat na. Ito din, no? Diba? Madami siyang ganyan. Wala lang pag yan. Brush pa. May tatlo pa. Brown kasi ang bagay sa akin. Kasi pag black, nagmukha akong ewan. Hindi talaga ako gumagamit ng black pang eyebrow ko kasi hindi siya nag-match kapag alam mo yung white ka tapos black yung nilagay mo dito. Para ako si alam mo yung movie dati na si Ayan guys, tapos na po na tayo nag-unbox. Hindi talaga siya So, thank you so much sa panonood. Biglang nagdulot ng iyong pagluha, kaya pagtanggap mo para sa akin ay